Hello, Ilocanda! Ngayong araw na to sa Wake Up Ilocos. Isang kwento ng pagsisikap at pagpupursige ang ating matututunan mula sa katauhan ni Dr. Francisco Macanas. Mamaya yan sa ating Ilocano. Isang masarap na recipe na naman ang handa sa atin ni Chef Sam. Kung ano ito, malalaman niyo yan mamaya. Sa ating Make Me Over, mga latest trends and beauty tips ang ibabahagi ko sa inyo. Pagkadudugan yan mamaya. At sa ating Celebrity Corner, makakapanayam natin ang 2010 Miss Universe 4 runner-up na si Venus Rock. Abangan! Lahat ng yan ay inyong matutunghayan sa pagbabalik ng nag-iisa Original! at pilit tinatapatan na infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos!